pupunta tayong SM, tapos peparan kitang cellphone, basta masasagot mo to, no? Weh! Hindi nga. Na! Walang magtuturo, ha? Game. Yeah. 1 plus 1 plus 3 times 4 divided by 7 divided by 4 times 1,000, the square root of 2 the power of 7 divided by 6 times 1,748 plus 1, 2 plus 700 plus 4. Oh, sagot. Sagot. Ano daw? Pero kita cellphone, bilis. Ano? Sagutin mo na. Ano sagot? Ano sagot? Ano sagot? Hindi ka kasi nakikinig sa question eh. Oo nga. 20? Final answer? Dan! 21? Ano talaga final answer? Last na lang, final answer. Lakas mo yung sagot mo. 21? Bakit 21? Bakit 21? Nagula ka lang eh. Bilangin mo kasi. Bilangin mo kasi. Nagula ka lang 1 plus 1 plus 3 times 4 times 10 divided by 4 the square root of the power of 9. Hindi ka pa mulala. Ang sagot. Dan! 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 Ano? Hindi ka mo sure. Ang sagot. 1 plus 1 plus 3 plus 4 divided by 4 the square root of the power of 9 of the Power Rangers. Divided by Lad, 4. Oh, ano sagot? voltage 5 ka mo. The square root of 95. Wala. Ano sagot? Ay, hindi na tayo mag-SM. Hindi na tayo para cellphone. Ang hirap nga naman. Mahirap mo? Oh, ito, 5 plus 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Hindi lang siya marunong. Hindi mo naman nasagot. Kailangan mo na. Wala. Hindi ka nanalo. Hindi mo nasagot.